will in the service of God and all. Amen. Matupaw po para sa pais. Magkakaiba po kita ng confirmation sa September 10, 2021, Friday, digdi sa Albay Cathedral. 9 a.m. first batch, 2 p.m. second batch. Para po ini sa 13 years old above, one godparent only. Ang schedule po kan mga seminar sa August 1, 8, 15, 22, 29, and September 5, Sundays, 7 a.m. to 11 a.m. sa Upper Social Hall. Sa September 9, 2021, 8 a.m., iyo po ang confession and rehearsal. Ang mga requirements po, photocopy and baptismal certificate, bring notebook and ballpen. Salamat po. Madito po kita. Ang kagurangnan mapa sa indugabos, Asin sa imong espiritu. Idukoan kayo maghagad ng bendisyon. bendisyonan kamo nin kagurangnan asin ampunon kamo niya. Amen. Ipasiran kan kagurangnan sa indo an sa iyang lalawgon asin kahirakan niya kamo. Amen. Amen. At amanon niya kamo asin iwara sa indo an katuninungan. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo gabos ang Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey!
Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, naturadak, uragon ako. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
kami damagan. Standby dyan sa kanto. Kami ang standby dyan sa kanto. Pag-alagala sa lansanan, naglalakad kami walang pupuntahan. Standby dyan sa kanto. Kami ang standby dyan sa kanto. San kami matutungo? Kaliwa ba o kanan o diretso? Standby dyan sa kanto. Kami ang standby dyan sa kanto. San kami matutungo? Kaliwa ba o kanan o diretso? Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilevel yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilevel yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat,
Piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Ako'y hindi makahinga, ang aking bagay naubos na. Marumi ang hangin na nanggagaling doon sa pabrika. Kahit na hayop ay nahihilo, kahit halamay nagre-reklamo, at napipinsalang buhay ng tao, ng hayop at ng damo. At wala ng isdang lumalangoy. Ay kaitim na mga uso, ang mabahong hangin, marumit, masakit sa ilong. Oh! Makahinga, ang aking bagay naubos na. Marumi ang hangin na nanggagaling doon sa pabrika. Ay kay dumi na mga ilog, at wala ng isdang lumalangoy. Ay kay itim na mga uso, ang mabahong hangin, marumit, masakit sa ilong. Oh, kahit na hayop nahihilo, kahit halamay nagre-reklamo, at napipinsalang buhay ng tao, ng hayop at ng damo. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilevel yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilevel yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz.
Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Climax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilevel yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilevel. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilevel yan. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Kalusugan at Bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Betito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Wala na. Ngayon papawis na yung last week. Wala na yung mana sa paan niya. Kasi tinanong ko siya, ano yung pakiramdam ni Baga? Sabi niya, maayos naman Baga. Ang pakiramdam ko, malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week ko na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, yung pang 2 days na hindi pala kumakain. Kaya nag-isip ako, sabi ko talaga sa akin yung akin. Ipainom ko na ng may gawan or yung amazing day yun. Nag-decide ako yung may gawan na ipainom ko. Tapos nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinalihin ko talaga agad siya. That time yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa ng baba na. Tapos, pag Friday, nag-remission, nag-42, pero nag-ainom siya, Wednesday pa lang, nag-Wednesday umaga, sa haling gabi. Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainom ko pa rin siya. Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-122 yung platelet niya. Kaya nakalabas na kami. Kasi sinabihan ko nga kami ni Doc noong Friday na. Tinanong ko, Doc, pwede na kung pagka-umagang Saturday, hindi pa alam yung result. Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman niya yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure,
Ang laki ng tigas talaga. Kaya wala. Uwi na kami. Thank God. Tapos thank God talaga dun sa Prado. Sabi na, gusto na yun sa anak ko pag uwi namin sa bahay. May gawan. Kaya pati yung baby ko na may office yung baga. Share na sila na ginawa. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Ang para kay mama ulit siya sa mga bata. Nila, kung ano yung mga nararamdaman nila. Kanila kasi protein talaga. Protein na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you po. Ako po si Nene, taga San Pedro. Hindi ako scoliosis. Ang makulog ko kaan, balakang ko, grabe kulog. Nang nag-take up kang higawan, pag 3 days pa lang, higawan ako na mamatian na pagbabago. Hanggang sa ngunya na, mag-ano na ako na, wala pang 1 year, 1 month. March 4 ako nag-start. Ano na, pagmati ko, okay. Nakakapag, kapag trabaho ko, nakakapag-samot sa, na ako kapag samot ko. Medyo may na, ang pang-diet na lang, ang namamatian ko. Pero magayon talaga, ang naanuhan ko. Kunyan, nakakapagtrabaho na ako. Dati ako lang pasalamat ko kay Doc. Bigla ako itinuro kang God magdigdi para bigla ako check up sa iya. Yan ang ano ko kay Doc. Dako lang pasalamat ko. So, gusto may mga namatian na medyo may kagabatan man sa kuninda. Magbigdi lang sila kay Doc. Bigdi nila makukuha ang karahayan kasi nagkamatian. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DZGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega One. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma, at iba-iba pang mga sakit nararamdaman. At saka, ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po sa Kabangan, Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Betito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Tayo siling-siling lang. Thank you ha. Nene, kunin mo. Cellphone saka Facebook, kunin mo na. Okay. I-friend mo na siya. Okay. So, ganun po yan. So, maganda ng ating Thank you, Kuya Mane. Thank you, Arben, sa yung napakagandang So tayo ngayon hindi na pudol-pudol. Mo na yung ayan, mo ang pa. Yan, sige pa konti pa. Yan. Okay, So yung Facebook account niya. Okay, so yan. Yan po magandang balita. Pinapaganda po natin ang ating pong programa kasi ayaw ko po kayo nakikinig na putol-putol. Ayaw ko po kayong nakikinig sa radyo na pangit. Ang gusto ko po, ang wish natin, napakaganda. Yan po ang lagi ko dito ang binabanggit sa aking mga kasama. Kasi ako po sanay sa atin na sales excellence. Sales excellence. Excellence. There's no substitute for excellence. Ganun po sa akin. 36 years po tayo sa puro sales in marketing. Sa broadcasting, 2015 to 16 years na. 2005 pala. O, di ba? So, ganun po yan. Kailangan po natin, sales excellence tayo parate.
tayo yung sabihin natin, okay na, ayaw ko po ng ganon. Ay, naka-close na ako, bronze lang. Sa mga baguhan po, pwede yan. Pero sa aming mga professional, dapat diamond. Dapat from sapphire to diamond. Dapat ang pinakamababa natin. Naka-close na ako, bronze lang. Gold to diamond. Sa mga baguhan po, pwede yan. Pero sa aming mga professional, dapat diamond. Dapat from sapphire to diamond. Dapat ang pinakamababa natin, gold. Gold to diamond. Di ba? Kasi gusto mong tulungan. Bakit mo sila ay papain na 25% lang ang discount? Why not make it at least 30? Kung kaya naman nila ang 45% at 7 ways to earn, why not make it a diamond, di ba? Pero ang tanong, alam mo bang i-present? Alam mo bang how to answer objections? Alam mo ba how to close? Di ba? Ganun po yan. Kailangan po minimize arguments. Para kang bumibili ng sasakyan, pati yung mga tornilyo, tinatanong mo ba? Hindi ba pag ginano mo lang, yung capacity lang ng sasakyan, ilang bang yan ba automatic or manual, di ba? Ano ba yan? Ilang bang seater yan? Ilang ba ang yan ba ay 1600, 18 o 20, 2000, di ba? 2,000. Yan ba ay magkano? Dapat ganon. Hindi natin bawat detalya tatanungin mo ay wala. Tapos na ang mundong ibabaw, hindi mo pa na yan. Halimbawa, 21 ingredients. So, ano mo lang 21 ingredients? Diba? Ano mga naitutulong yan? Detoxifier, immune booster. Diba? Ano pa? Overall health. Sufficient vitamin C. Natural. Walang side effect. Diba?